ka na? Okay, game na. Okay, now. Again na, circle, pero not circle. Okay, ito. Yan. Yan. Ito mo lang yung drawing. Okay. Next, natin yung eyes. Medyo small na. Yan. Next, natin yung nose. Hindi ka ng parang letter S. Ganun, medyo long. There. Yan. Kapag mo sila. Okay na pwede. There. Okay. Next, put natin yung body. Okay, gaya mo si Daddy. Si Daddy gagawin mo. There. And, oops. Nakaroon ko sa okay lang. Okay. Tapos, wait lang. Yan, anak, tinuloy ko natin. Okay. Tapos next, put natin ng 1, 2, 3. Tsaka dito din sa other side. Kaso sa akin, hindi nakikita. Yan. Then, mas maganda ako yun. Then, i-keep ka ng line. Parang pwede. Okay. Tapos next, ka na. Ganito na. Ka na. Dalawang. Oh. There. Konti lang. Okay. Tapos next, ka na another. Oh, pero hindi finished. Okay. Tapos put mo to. Put ka na ganitong lines. Kasi okay na natin ito. There. Then, yung 2 big ears. 1. And, put ka ng konting ears. Siguro mga 1. Sige, ayaw sila dito. Tapos, put ka ng light dito. Para sa ears na. Sekali Parang yung ganda yung light dito sa dito. Tapos, lagay tayo ng konting ear sa ears na tayo. Yan! Okay.
Tapos, ano ba gusto mong maging girl or boy? Elephant. Girl. May kulang pa. Kulang tayo ng tail. Ano ba yung tail ng elephant? Ito lang na. Ano na? There. Natin na. Ano tawag dyan? Eyelash. There. Suot natin ng there. Okay na. Ay, hindi, yung- natin ng lights mo. Gusto ng elephant. Isa na. There. Meron na tayo elephant. One, two, three. Here's our drawing. If you like, then you can also color your drawing. I'll color mine green. Finish na si Mia. Now let's show our colors. One, 1, 2, two, three, go! which one's better? Which one's better? Comment down below what Daddy will teach us next. Tell us who's the better one, Daddy or mine. Don't forget to subscribe. Bye!